Hi guys, good morning! Ayan! So, natanggap ko ngayong umaga guys. In-order ito ng asawa ko para sa akin nung isang araw kasi nangungulit ako guys. I don't know kung ito na ba yung pinangungulit ko sa kanya na orderan niya ako. Kaya, tignan natin, buksan natin guys kung ano to. Excited, ano kaya to? Ay, napunit yung box. Hindi inayos pag-pack. Ayan guys, labubo. May labubo. Nangungulit ako sa asawa ko na orderan niya ako guys. Ang sabi niya sa akin, ba't pa ako magpapa-order sa kanya daw? Gayong pwede naman daw ako ang order. Sabi ko, gusto ko manggaling sa kanya. So ayan, tignan natin. Wow! So, keychain lang siya guys. Ito lang yung pinapa-order ko sa kanya. Natin. Wow! Darling, it's only one? I thought it's two. Ha? Okay. Wow. So, ayan. Dumating na siya, guys. Kaso lang, parang nano siya. Ayan siya. Wow, may labubu. Thank you, darling. Ayan, so sabi niya, ba't pa daw ako magpapa-order sa kanya guys? Pwede naman daw ako mag-order. Ang sabi ko sa kanya, ulit-ulit ako, char. Hindi, sabi ko sa kanya, gusto ko manggaling sa kanya. So, ayan! Wow! Siyempre, sabay tayo sa uso ngayon kasi, alam nyo na, uso daw ngayon ng labubo. So, ayan, meron tayo guys. Wow! Ayan, so nakadaan ako ng market kanina guys at wala akong planong bumili ngayon ng kahit na ano, pero nakita ko to sa gilid lang ng kalsada habang nagda-drive. So ayan, tumigil ako guys at bumili talaga ako kasi paborito ko talaga tong mga kahit anong klase ng shell guys. Wow! So pre-cook na ito guys. So lutuin ko na lang to ulit mamaya. Pero as of now, pwede na talaga siya lutuin. Vega Strong and Bitey. The other one is Pecorino. I love this one. And the other one, what's this? Parmesan. And what's this? Grana. Oh, wow. When you love cheese. Ayan. Baguette. Our dinner for tonight, guys. And whole pickle. Yeah. Wow. We're crazy for the cheese, guys. So, ayan. Actually, medyo naubos na nga ito eh. Marami ito nung nakaraan.
Lagi kaming kumakain ng cheese. Yan. So, meron pa kaming isang block na mozzarella dito sa wrap. Ayan, hindi pa nabuksan. At saka, meron pa dito sa freezer. Ayan. And, ayan, right now guys, dito kami ngayon sa airport. Kasi may lipad kami ngayon guys, later at 11 PM. So ngayon alas 9 pa lang ng gabi. So papunta kaming Maynila guys. Gala lang kami doon. Wala kaming magawa dito sa bahay namin sa Cebu. So ayan, nag-book kami ng ticket kagabi. At lilipad kaming Maynila guys. Wala, gala lang kami doon talaga. So, habang nandun kami, pupunta na lang kami sa Ikea store kasi by January magpaparenovate kami ng bahay namin at magpapalit kami ng mga materials guys at yung mga kitchen, yung mga cabinet sa kitchen, papalitan namin ng mga galing sa Ikea guys. So, bibisita din siguro kami sa Ikea tomorrow. Umorder ng bruschetta yung asawa ko guys. At ako, umorder ako ng chicharon bulaklak. Ayan, naghihintay pa ako guys kasi niluluto pa nila. Naghihintay rin kami sa fly namin habang wala pa dito sa, naghapunan muna kami sa isa sa mga restaurant dito sa airport. And let's eat guys. Dito na yung order namin. Handa yung followers. Follow dahil ko na yung follow. Yeah, got now follower, Angel Luxley. Oo, yung mga gwapa, mga gusto kaya. Guys, good morning! Ayan, papunta kami ngayon sa Ikea store dito sa Pasay City, Manila guys. Kasi magta-shopping kami doon ng mga kitchen stuff like mga cabinets or kung mga ano-ano pa. So, hinahanap namin, hindi pa namin mahanap guys. Ha? Too small and too big for everything. Yeah. And they got bigger. Not because I like the color, because this one match any color in the. But us is not like this right here. What's your idea? The idea is the portion. Don't try the door through the walls. Look at that.
but we can put one. Yes, this one and this one. This one and this one is what we gain, what we got lost. That means, don't look at the size. So, shopping kami ngayon dito sa Ikea guys. Pero di pa kami bibili. Nag-check pa lang kami kung anong meron sila. Kasi by January, yun nga, magpaparenovate nga kami ng bahay namin. Lahat papalitan yung kitchen, pati na yung tiles guys na hindi pa siya sira. Wala pa siyang basag-basag. Pero ipapatanggal ng asawa ko. Tapos papalitan niya ng ibang tiles. Tapos yung mga cabinet naman, na bago pa siya, wala pang sira, good as new pa siya, pero papalitan ng asawa ko kasi gusto niya mga bago yung gamit sa bahay, galing sa Ikea, lahat. So, I mean, hindi siguro lahat, pero gusto niya most of our things inside the house is galing sa Ikea. So, ayan, papalitan niya ng mga Ikea guys. Tatanggalin niya yung mga ayaw na niya. So, ipapatapon niya or i-resell ko. Pero, tingnan ko lang kung merong bibili. Pero, kung wala naman, ayun, itatapon talaga siya. Pero, subukan kong dadalhin sa amin. Baka magamit, syempre magamit pa siya kasi bago pa nga siya. Kaso lang, yung expenses pagdala sa amin, malayo kasi. So, magastos yun. So, I'll see na lang kung anong magagawa ko doon sa mga hindi ko mabenta. This one is impressive. We forgot to do French fries. Yeah, there's another one there. And one more rice and French fries. Ha? Hang on. Espresso. No, made for you. Coke.